Now, let's do word problems. Anim ito. Ang pang-anim ay lumabas mismo daw sa NAPOLCOM na hindi, mala, hindi malayong may kahalintulad nito sa civil service exam. So, nakapos ito sa dalawang grupo. Isa na dito yung Philippine Civil Service Review for All. Isa-isahin natin to. But before we will start, para sa mga bago pa sa channel ko, ito yung FB natin. At ito namang FB group na filipino Civil Service Review for All. Pwede kayong pumunta sa files ng grupong ito para agad-agad yung ma-download yung mga libreng printable na reviewers. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatampayan at FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Now, kung gusto nyong isend ko sa email nyo, I suggest na dito nyo na lang i i message dito sa FB group na FB page natin na Lunalin Vlog yung mga kung yung email niyo para i-send ko sa inyo yung malibring printable na reviewers at least diyan sa Lunalin Vlog makikita niyo rin kung i-read ko ba unlike kung dito sa mismong FB natin so anyway dito na tayo sa number 1 let's read the problem find the two numbers whose sum is 25 and difference is 5. Meron na tayong na-upload na kalintulad nito at ilalagay ko yung link sa description ng video ito. I will be giving you two ways of solving this. Let's start the algebraic way of solving this. Two numbers. So let x and y Our two numbers. Sum, ibig sabihin, x plus y equals 25. Difference. So let x be our first number, y will be our second number. So x minus y equals 5. Itong equation 1, at equation 2, ito yung equation 1 natin, equation 2, i-combine natin yung dalawa. Para ma-cancel yung isang variable dyan, pwede namang i-add na lang natin. So, kung i-add natin yan, this is x plus x, this is 2x. Remember, lahat ng mga variables na walang coefficient, automatic 1 ang coefficient dyan, kaya 2x ito ay ma-cancel na yan siya. Plus y, negative y. Next, 25 plus 5 and that is 30. Next, para ma-isolate si x, i-divide natin ng 2 ang both sides. So, cancel na si 2 dyan, x na lang ang natira. In other words, si 2, since pang multiply sa x, pang divide na siya sa 30. Now, x equals 30 divided by 2, and this is 15. Therefore, yung isang number ay 15. Now, yung y naman ang hanapin natin. So, pili ka lang sa equation 1 or 2 ang gamitin mo. Pwede dito tayo sa equation 1. x plus y equals 25. Ang value ni x ay 15. So, this is 15 plus y equals 25. Now, ngayon, para ma-isolate natin si y, since si 15 ay pang-add sa y, pang-minus na siya dito sa kabila. So, therefore, si y na lang ang natira. In other words, nag-minus tayo ng 15 to both sides para makancel si 15 dyan. Now, y equals 25 minus 15, and this is 10. So, therefore, ang dalawang numbers na hinahanap dito ay 15, at saka 10. Now, let's do the other way of solving this. Tandaan yung mismong tanong. Find the two numbers. Sum at difference. Ito yung shortcut bali. Ano ba yung mga numbers dito? Sa kapag sum, 25. Kapag yung difference ay 5. 25 at 5. I-add natin at i-minus natin yan siya. Now, 25 plus 5, this is 30. 25 minus 5, and this is twenty. Pariho natin i-divide ng 2. 30 divided by 2. Wait. 30 divided by 2, this is 15. 20 divided by 2 and this is 10. Ito na yung hinahanap natin. Yung isang number ay 15, yung isa ay 10. I-double check natin. Kung i-add natin si 15 at saka si 10, and this is 25. Tama. Whose sum is 25 yung two numbers. Kapag i-minus naman natin yan, and this is 5. Tama rin. Kasi yung difference daw ng dalawang number na yan yung dalawang numbers na yan ay 5. Next, let's do number 2. Now, doon muna tayo sa algebraic way of solving this. Basahin natin. Pareho lang yung problem. Kaya, lagi kong inuulit ito sa lahat ng mga videos ko. Never memorize the answer kasi hindi yan nakakatulong. Kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. Kasi sa actual na example, sibling literal na lalabas yung ganito, kaso lang yung mga numbers ay iba. Otherwise, hindi yung sum ang nandoon or yan yung mismong given tapos iba yung tinatanong. So, dapat yung tandaan nyo ay yung paraan kung paano natin hanapin yung tamang sagot or paano natin gawan ng equation ang word problem na ito. Now, para sa two numbers, A and B naman ang gamitin natin. Let A and B be our two numbers. So, si A yung first number natin. Tapos si B, siya yung second number natin. Sum, ang sum nila ay 75. So, A plus B equals 75. Now, ang difference, A minus B ay 15. I-add lang natin yan. Total, meron naman tayong plus b at minus b. Para makancel natin yan siya. a plus a, and this is 2a. Then, 75 plus 15, this is 90. Para ma-isolate si a, since si 2 pang multiply sa a, pang divide na ngayon siya sa 19. In other words, na-divide tayo ng 2 to both sides para makancel si 2 dyan at si A na lang ang natira. Now, A equals 90 divided by 2, and this is 45. So, yung first number natin ay 45. Magamit lang tayo either itong equation 1 natin, or itong equation 2. Ito lang equation 1 ang gamitin natin. A plus B equals 75. Ang value ni A ay 45. So, nandun pa rin si B. Para makuha natin yung value ni B, isolate natin si B dito. Ang gagawin natin, itong si 45, i-transfer natin sa kabila. Paano yan? Mag-minus tayo ng 45 to both sides. Or, since itong 45 na yan ay plus 45 yan siya, pag i-transfer na, pang-minus na siya sa kabila. So, B equals 75 minus 45 and this is 30 so therefore yung isang number ay 45 yung pangalawang number ay 30 now another way of solving this 75 meron tayo 75 diyan at itong 15 na yan yung 75 at 15 i-add natin yan at i-minus. So, 75 plus 15, and this is 90. Yung isa naman, 75 minus 15, and this is 60. Pariho nating i-divide ng 2. Ang isa, 90 divided by 2, equals 45. Yung isa naman, 60 divided by 2, and this is 30. Kaya ang sagot nito, 45 at 30. Paalala lang, mas maganda pa rin alam nyo yung algebraic way of solving sa mga problem, sa mga word problems. Otherwise, para sa shortcut, ito lang ang tandaan nyo. Kung ang tanong, two numbers, tapos whose sum at difference. Itong shortcut na ito, ay pwede niyong gamitin kapag ganyan yung klase, yung tanong or yung given. I-double check muna natin. Kung i-add natin si 45 at si 30, this is 75. Kung i-minus naman natin siya, and this is 15, 75 at 15. So therefore, yung sagot natin 45 at yung 30 ay tama. Next number 3. Ngayon diretso tayo sa shortcut. Sum nandun yung two numbers sum at difference. So itong 54 at 4 yan ang gamitin natin si 54 itong si 54 at si 4. 54 at 4 i-add natin yan and this is 58. Kung i-minus natin yan and that is 50. Pariho nating i-divide ng 2. 58 divided by 2, and this is 29. 50 divided by 2, and this is 25. So, therefore, ito yung first number. Si 25 naman yan yung second number. Ngayon, i-double check natin yung sagot natin. Ito yung two numbers natin. Kung i-add natin yan, maging 54 ba? At kung i-minus natin yan, maging 4 pa. 21 at uh, 29 plus 25 and this is equal to 54 very good parehong 54 next 29 minus 25 and this is 4 at 4 naman talaga ang difference therefore ang sagot na 29 yung first number at 25 yung second number ay tama Now, kung naintindihan nyo yung 1 2, 3 natin, para sa karugtong, try nyo muna ang sagutan itong number 4. If the sum of two numbers is 60 and the difference is 36, what is the second number? Ang number 5, if the sum of two numbers is 60 and the difference is 36, what is the quotient of the first over the second number? At itong number 6 natin, To determine the two numbers whose sum is 60 and whose difference is 36, the equation to be used is what? So, mayroon tayong mga choices dyan. I-post nyo yung video sa kada item. Try nyo munang sagutan. I-comment nyo sa video ito. At abangan sa next na video yung detailing solusyon ng mga ito. Thank you and God bless.